Hey, check! This is the cover of Magbalik by Emoticons. Shoutout ako si Jason, The Farmers, og ang Kitauta Tribes. Hi guys! Ang tao kapag walang pera ay napapraning, di alam ang gagawin. Tatawag na sa Diyos, samba rito, samba roon, o Diyos ko. Tulungan niyo po ako, tulungan niyo po ako. Oh, kapag nandyan na marami ng pera, wala nang Diyos. Paano naluluna sa Diyos ang pera? Pera na sinasamba, pera na, hey, pera na, diba? Bakit ang pera may mukha? Bakit ang mukha walang pera? O ang pera nga naman, o ang pera nga naman, o ang tao nga na may mukhang pera. Mukhang pera. Ang tao kapag walang pera ay naaanin, di alam ang gagawin. Tatawag na sa Diyos, samba rito, samba roon, o Diyos ko. Tulungan niyo po ako, tulungan niyo po ako. Oh, kapag nandyan na marami ng pera, wala nang Diyos. Paano nalunod na sa Diyos ang pera? Pera na sinasamba, pera na, diba? Bakit ang pera may mukha? Bakit ang mukha walang pera? Ang pera nga naman, ang pera nga naman, ang tao nga na may mukhang pera. Mukhang pera, mukhang pera. Ay, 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 ay. Nawang warta.